Good day mga pampro! So for today's video, hahanapin natin kung saan nagsisimula ang lagitik ng ating bisikleta. Ito ba'y galing sa bottom bracket, sa headset, sa hubs, or sa free hub? Tama-tama para sa iyo ang video na to. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill.
Yo, mga pampro, kumusta? May natutunan ba kayo sa ginawa natin video? Maraming salamat sa panonood. At syempre, huwag mong kakalimutan mag-like, subscribe, at pakishare na rin tong video na to para may matutunan din yung iba nating mga kapadyak. At kung may mga katanungan ka, o mga gusto pang video, i-comment mo lang para magawa natin. Maraming salamat.